guys, Ali here and welcome back to my channel. Yes. Okay, so ano bang gagawin ko? Yeah, oo. Mag-drawing ulit tayo. Pero instead of color pencil, maiba naman kasi puro nga color pencil ang mga pinopost ko. Tagayin natin ang bago. So gagamit ako ngayon ng watercolor. So bago tayo magsimula, kailangan na natin mga materials. So mga materials na gagamitin ko for watercolor is, una, watercolor. Yan. So ang brand ng watercolor is Prang. Next is brushes or brush. So dito sa watercolor na gagawin ko, isang brush lang gagamitin ko. Itong round brush na medyo hindi ganun kalakihan ang kanyang bristles. Okay? So ito yung nabili ko sa National Bookstore for only 34 pesos. Okay, so kung gusto niyo pang malaman yung iba kong materials na ginagamit, click nyo lang yung link na magpa-pop up dyan sa screen. Okay? Next is water. Kailangan ng tubig. Okay? So yan, ito yun. Yung may mga vials ako or container na ginagamit. Ito yun. Ito ay nabili ko sa National Bookstore for only 25 pesos. Hindi ako nagtatanggal ng price kasi para may compare ko if ever nabibili uli ako. So, itong ginagamit kong lalagyan ng tubig. Yan. This one is a bigger one compare sa mas maliit na ito. Okay, sasalinan ko ito ng tubig mamaya. Next is, gumagamit din ako ng white signo pen. Okay, white signo pen or signo pen, kung anong tawag nyo, bahala kayo. Okay? Also, tissue. Kailangan din ng tissue para sa tubig. Para makontrol natin yung water. And also, yung ating watercolor paper. Okay? So, meron na ako na outline na reference. So, siya ay si Jon Snow sa Game of Thrones. Anyway, next one is reference. Okay? So, dapat may reference ka. So, hindi siya masyadong hawig kasi freehand ang ginawa ko. Okay? Pasensya na ha? Pasensya na po. Kung hindi siya masyadong hawig kasi freehand ang ginawa ko. Yan. Kung gusto niyo makita, ito po yan. Yan. So, yan yung pinaka-outline ko. Pero dahil masyado siyang malinaw, gagamitan ko siya ng kneaded eraser para lumabo siya. Kasi sa watercolor, minsan, masyadong malinaw. Baka kapag kinulayan natin, ay kita pa din yung mga line art. So, kailangan natin na bawasan yung tinta ng lapis. So, para ma-lighten, i-dump lang natin yan. Patch-patch lang yung ating kneaded eraser. And after nun, pwede na tayong magsimula. Winter is coming. And winter is coming! Winter is coming. Winter's coming. Winter is coming.
Winter is coming. Winter is coming. Winter is coming. Winter is coming. Winter is here. Yun na yun. Thank you for watching. Kung nagustuhan nyo ang video na to, please give this one a thumbs up and subscribe to my channel and click the notification bell para updated ka sa mga susunod kong art videos. Okay? Okay ba? Okay? Okay. Kung may mga katanungan kayo, comment nyo lang dyan sa comment section below. See you sa next video. Paalam!